Matinding balita, naging mainit na usapin sa mundo ng social media ang pagbisita ni Joshua at Winby Aquino kay First Lady Liza Araneta Marcos kung saan tila nakumpirma na ang pangloloko na ginawa ng mga Marcoses at dilawan na pinagbukang magkalaban ng dalawang panig subalit tila pare-parehas lamang pala ng mga sa loob ng napakahabang taon ay tila pinaglaruan ang mano ang mga supporters ng Dilawan at supporters ng Marcoses sapagkat ilang taong nagbangayan ng dalawang panig at malaman lamang nga lang na magkakampi pala ang mga ito at pare-parehas ng hangarin sa gobyerno. Ayon nga sa inang impormasyon ay kinampanya pa di umano kapatid ni Liza Marcos, si Lenny Robredo noong nakaraang eleksyon. Sa kabila nga ng pagpapakita ni Liza Marcos na ito'y mabuti at na sa mga dilawan, ay tila taliwas naman sa pinaggagawa sa mga Duterte sapagkat panay ang pagtatanim nila ng isyu sa mga ito. Yan nga ang mga tunghayan natin, ngunit bago nga natin ipagpatuloy lahat, kung bago ka pa lamang sa amin channel, ay huwag kalimutang i-click ang like at subscribe button pati na nga rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest na balita sa ating bansa. Yan no 2 hours ago. Ayun ang bruha, nakadilaw. Okay? Sa so ano ibig sabihin 'yan? Okay? Amoy na amoy na ang mga dilawan. Ibig sabihin yan mga kababayan, eh, pinagluloko lang tayo ng pula at saka dilaw. Not Filipino na dilaw at pula, kundi ang mga politiko. Okay? Bakit ka mo, For 30 something years, mga palangga, for 30, some, 36 years, nagbabardagulan ang Pilipino sa between Aquino and Marcos nagkamatayan, nagurgor ang mga Pilipino during the La Hacienda Luisita. Mendiola Masaker, panahon ni Cory Aquino, na natin sila dahil sa kahayupan na ginawa nila sa magsasaka at sa lahat ng mga Pilipino. Ano ba yung kinagagalit ng Pilipino na hindi politiko? Ang ikinagagalit natin yung mga kademonyohan na ginagawa nila. Ano yung mga kademonyohan? Pagnanakaw, panggigipit sa mga magsasaka, pagtatanggal sa trabaho ng mga deserving uh, Filipinos dahil hindi nang nila trip, tatanggalin nila. Mapag-gobyerno man o mapaprivate na pagtripa nila. Ngayon, kung natatandaan ninyo, mga palangga, sinabi ko to sa inyo na ang mga kapatid ni Lisa Tanas, ay ikinampan niya si Lenny Robredo noong campaign. Wala naman tayong problema. Alam mo, kung tutusin, napakaganda kung lahat ng lahat ng mga politiko ay may magbabati para sa pagsulong ng taong bayan. Hindi ba napakaganda ang mga magkakaaway ay nagkabati para sa kabutihan ng Pilipino? At maganda kung itong, itong hinayupak na lisa na ito ay nakikipagbat, nakikipagbate o nag-entertain ng mga dilawan, which is dilawan naman siya originally, okay, na mga kalaban ng pulahan dahil sa mga pagnanakaw, eh di ang gandang tignan. Pero the point, mga kababayan, okay, uh, ang punto de vista dito, habang siya ay nakipag-reconcile sa dating mga kalaban ng Pilipino, okay, dating kalaban ng mga Aquino, kuwango Aquino, When you say Kuwang Aquino, ito yung, first, yung, yung immediate family ni Cory Aquino, ni Noy Noy, yan sila Chris, mga kapatid niya. Yan yung mga naging kalaban ng Pilipino. Kalaban in the sense na yung mga ginagawa nila. Okay? Habang nagpapanggap ang buwakan ng Ginina na si Lisa Tanas, na kunyari, oh, mabayot, reconcile na, nagbati-bati na ang Kuwang Aquino, na eh binababoy nila o oh, uh, uh ng kung ano-ano mga fabricated, crime fabricated case ang mga Duterte. Si Pastor Kebuloy, ako, si Glenn Chong, sino pa? Attorney Vic, may death rep. lahat na mga tumulong. Yan ba ang reconciliation? Yan ba ay tunay na umabay oh, si Lisa Tanas kasi tinanggap yung si Bimbi at saka si Joshua? Kung tutusin ito mga batang ito, wala namang kamuang-muang yan. Alam nyo naman yung mental status nila, di ba? Like si Joshua, merong mentally, mentally challenge So, walang kinalaman itong mga batang ito sa issue ng politika. They really don't know what's going on. Pero, mga kapalangga, ito ay pagsasalarawan ng kalechehan. Sabi ni Vix Lau, the country is so infested with oligarchs and elitism. So, hindi totoo na gusto ni Jr. at ni Lisa Tanas na magkaisa ang Pilipino. Kasi mga nababasa ko, tignan natin, basahin natin yung comment bago natin puruhan kung ano talaga ang ginagawa nila. Tignan, basahin natin ha. O, oh. oh, ang sabi ng AI. Sabi ng AI, what people are saying. The, oh, ito yung sinasabi ng AI sa kanilang, you know, yung reaction ng mga tao. O, oh, basahin ko. The, the, post comments express joy and admiration for the reunion with many praising the beauty of long-lasting friendship and happiness it brings. One comment notes that the reunion ends on a heartwarming note, bringing tears of joy to some. Okay, naiyak-iyak pa daw yung mga, mga hitad. O sabi, very professional and humble daw si Lisa Tanas. Paano ka magtitiwala kay Lisa na gusto niyang mag-reconcile dito sa mga batang ito kung ang dalawang bata na pinadukot niya sa Turkey. Habang nagre-reconcile sa kunyari, meron siyang pinagugurgur sa likod ng kamera. Meron siyang tinamnan na kaso, nag-file sa, sa uh, base sa, uh, not base, uh, sa pamamagitan ng influensya niya, nag siya kasama ang mga kasabwat niya ng crime against me, against sa distressed mother at ang pag-udyok niya ng disbarment kay Attorney Glenn Chong. At for sure, sino naman ang mag interest ng buhay ko? Buhay ni Attorney Vic Rodriguez na sumuporta sa kanila. Zero. Na, walas uh, na wala silang binayaran. Si, paano ka magtitiwala na ito buha ng inang lisa tanas na kahayupayupan na nilagpasan ng demonyo sa impyerno ay para sa reconciliation. Okay, basahin natin itong Ah, uh, mga comment na to. Okay? Mm -hmm. Ayan. Wow! Sabi na mga hangag. Hangag. Wow! A new generation for peace. No! This generation is generation of polboronic smuggling, uh, kidnapping ng bangag government. O Lisa Tanas dahil siya ang utak ng lahat ng kasamaan sa Pilipinas. Kaya itong reconciliation eklabush. Eh, ni Bimbi at ni Joshua. At sabi ko nga, nag-usap yun sila ni Lisa Tanas. Ay isang kudyat na ang Pilipino ay ginagaway. Why? Why oh why? Remember, during the Pidea Leaks hearing, binanggit ni agent, agent ng bayan, if subscribe sa YouTube, agent Morales, na noong siya po ay ginawa yung pre-op You know, yung uh, dokumentong inilabas natin na ini-interview niya, 'di ba, ang uh, informant in na, na nagsusumbong na si Marcos Jr. ay adikto's Benedictos, ay bangag-bangag during that time 2012. At ito ay dapat i read niya ang pumigil ay si Jojo Ochoa. Sino si Jojo Ochoa? Siya lang naman ang executive secretary ni Noy-Noy. So anong ibig sabihin nun? Noon pa lang, di ba kasi magkasama nga sila sa law firm, si Lisa Tanas at si Jojo Ochoa. So noon pa lang talaga, si Lisa Tanas ay nakikipagsabuatan na sa mga dilawan, sa mga tao ni Noy-Noy, sa mga tao nila, Chris Aquino, dito sa anumalyang ginagawa nila. So kaya naman ngayon ay reconciliation sila sa kasamaan. Di ba? Mm. So, yan ay si uh, pinangalanan doon sa leaks nga si Jojo Chowa na nagutos okay? nag Nagutos sa Pideya na wag nang ituloy i-raid e ang uh, hideout ni Marcos Jr. na kasama si Marisol Soriano based doon sa hearing na yon na wag na silang i-raid. Pinakiusapan ni Jojo Ochoa na dati executive ni Noy, Noy So ibig sabihin, sino ang nakiusap? E di si Lisa Tanas. So ngayon, nagbayad utang ngayon si Lisa. Anong pambayad ng utang? Nandiyan sa paligid-ligid lang. Last 2020, last year, sinabi ko sa inyo na ang isa sa mga uh, shadow advisor ni Lisa Tanas ay si Jojo Ochoa. Why? Naalala ninyo nung inappoint si Jerry Acosar. Sino si Jerry Acosar? Okay? Siya ay uh, Housing Department of Human Settlement and Urban Development. Sino si Jojo Acosar? Ay, si Jojo Acosar. Acuzar si Jerry Acosar. Brother-in-law ni Jojo Ochoa. At limpak-limpak na salapi ang pwedeng nakawin o nanakawin ng mga buwaka ng inang yan dyan sa uh, housing department na yan dahil wala naman tayong nakikita ang mga ipinatayong bahay para sa mga less fortunate Filipinos. So itong pag-appoint kay Akuzar at uh, na brother-in-law ni Jojo Ochoa, isang malinaw na possibly na, well, malinaw na kabayaran sa ginawa ni Ochoa na pigilan ang pag-grade doon kay Marcos Jr. nung time na adik, sobrang adik na adik na adik na adik siya sa polboron. So this picture ni Bimbi at ni Joshua ay isa, hindi po yan pagsasalarawan ng reconciliation. Pagsasalarawan yan sa pagsasanib pwersa ng mga kawatang pamilya na salot na kumitil gumurgor sa buhay ng biktima ng Hacienda Luisita ng Menjola Massacre at marami pang iba. I told you last year na si Dilima ay palalayain dahil gagamitin ni sa Tanas against sa mga Duterte. Imagine nyo, kitang-kita na sa loob ng bilibid si Dilima, De Department of Justice Secretary, nagbiga-biga sa loob ng bilibid at narinig ninyo mismo ang mga uh, statement ng mga lalaki ni Dilima na chinuktsak-tienes -chin niya at ni Dilima na because of, ano, uh, dahil sa frailty of a woman, kahinaan ng kipay niya. Kahinaan ng kapabaihan. Kahinaan ng kipay niya dahil bumuka ng bonggam-bongga ay nakipagtsoktsakan siya sa kanyang driver, Department of Justice Secretary sa panahon ni Noynoy, na palaya sa panahon ni Lisa Tanas. Anong ibig sabihin niya? Then now, inaatake ang mga Duterte. Ibig sabihin, kinukuha ni Liza ang lahat ng mga sindikato, lahat ng mga demonyo nung panahon ni Noy, -Noy lahat ng magagaling mga awat sa kaba ng bayan o magbiga-biga sa loob ng bilibid, pinagkukuha niya yung mga nga magagaling mga magnakaw. Yaan ang sinabi ni Marcos Jr. nung in-interview ko siya na ano yung... Um, Uh, pamantayan niya sa pag pagpili ng mga ia-appoint niya. Di ba ang sinabi niya sa akin, yung, napanood niyo yun, magagaling yung pala, magagaling mag-blowjob, magagaling magkain ng saba, okay? Magagaling magnakaw, magagaling gumiling sa loob ng bilibid, mga kababayan. So, yaan ang, ano niyan, yaan ang uh, ibig sabihin ng, uh, what ng pagkikita ni Bimbi, yung, you know, pag, pag uh, reconcile nila, okay, i-compare natin. Bakit ba kayo, mga dilawan, I'm not referring sa mga politiko, kayo po, na mga kapitbahay ko, klasiko, ko, kamag-anak ko, na mga dilawan, bakit kayo galit na galit sa akin noon na sinusuportahan ko ang mga Marcos? Before ako nabudol, Minumura niyo ako. May mga kamag-anak ako na inaaway nag-inaaway nila ako behind my back dahil sa pagsusuporta ko kay Bangag Jr., okay? I'm referring to you. Galit na galit kayo noon kasi sumusuporta ako sa magnanakaw, sa demonyo, kawatan, lahat name it. 'Di ba? Ganon. Pero ngayon, na ako ay nagsalita na. Na nabudol ako dahil ang mga sinasabi niyo laban dito kay Marcos Jr. sa mga Bangag ay totoo. Ngayon tahimik kayo. At magkikibit balikat na lang ba kayo? Dahil wala dahil nahiya kayo or ayaw niyo ibaba ang pride ninyo? I am talking to you. Ginago kayo ng pamilyang Aquino at Marcos. Kasi ang mga magagaling magnakaw, nire-reappoint. Pumunta tayo sa Bureau of Customs. Katulad ni Bien Benedo Rubio. Nakasabwat ni Martin Araneta na kapatid ni Lisa na walang humpay ang pagnanakaw nila, drabal nila, uh, sino pa ba, ba yung mga pangalan noon? Bakiran, jaan sa Bureau of Customs na bawat container, ang mga tara ay pinakamababang 100,000 per kotong nila maliban pa sa smuggling at kung ano-ano pa. So all in all, baka trillion of pesos ang ninanakaw nila sa isang buwan, dalawang buwan, tatlong buwan. Kaya inipon-ipon, nakalagay yan sa book ni ano, ni Atty. Vic Rodriguez. Okay? Nakalagay yan sa book ni Atty. Vic Rodriguez. Kaya, ayan, mga palangga, Oh, eh, ano muna tayo? Eh, mag, uh, oh, oh, ayan po, oh, sa lahat ng mga order. Send your name, address, and phone number. Lalo na po yung mga nasa Amerika. Okay. So, nakalagay yan dyan lahat. Mahalika, network, protonmail.com. No, not lahat. Ibig sabihin nyo mga in-expose natin dito. Baka, <laughs> baka lahat. Na Ay, palangga, pahinga ng charger. Ba't ganun? Nawala, na pala ako. Sadali lang. So, nalil mga hitag. Okay, nalo ba ka ma-shutdown ma ma ang nga bills ko? Okay, wait. Hindi pala siya nakasaksak. Okay, go. na charge Okay. So ngayon, mga kababayan, so ito yung pag ito yung pagsasalarawan ng uh, pagkikita ni Bimbi at ni Joshua. Kaya no wonder ang mga jutang ginemes na mga dilawang media na maantay Marcos noon, bawat tibot magdanakaw, uh, klepto, undergraduate, sinungaling si Kuting, pati Paul Boronic na nila, hindi na sila nagre-report ngayon kasi nagsanib-pwersa na ang Aquino at ang Marcos Araneta Romualdez sa pambababoy sa inyo. Media, kasama lahat yan mga kababalaga. Sino ang kawawa? Ikaw, na dilawan na ordinaryong Pilipino at ang pulahan o Marcos supporter na mga nabudol na kayo ay umahasa parang katulad ko na ibabango ni Marcos Jr. ang Pilipinas. Di ba yun yung pangako niya? At si Lenny, ang pangako, yan, dahil sino ba ang nag-fund kay Lenny? Di mga dilawan. Na iaangat kayo sa laylayan, pero saan kayo nilulubog ngayon? Diyan sa mga kalog sa kanal. Bakit kayo nilulubog? Nagkanda matay, dinudukot ang mga kababaihan, tinitegi, ginugurgur. Si, samantalang sila, ay pa-travel dito, travel doon, gamit ang pera ng bayan. Okay, bigyan ko pa kayo ng eksena. All right. Another one, si Trillanes. Sinabi ko yan sa inyo last year. Oh, anti Marcos, anti Duterte. Ano ginagawa ngayon? 'Di ba? Ginagamit ni Lisa para mag-file ng case kay Pangulong Duterte, kay Bongo, o magpatawag ang mga media. Yo, know, syempre pag na, pag nailagay nga naman sa media yan, pag na, pag na-print, okay, na-publish sa media, akala ng tao ay totoo kasi akala nila Ah, nag pa lang ng case, nagfile ng case sa ganitong klasing mga korupsyon. Akala nila ay totoo na. Pero yun ay way ni Liza para sirain ang Sarah at Duterte. Ako, Glenn Chong Vic, uh, Rocky. Lahat kami na nagsasalita dito. Na nagbobo, nagngangabels ng bilang maisog na Pilipino. Okay. Bigyan ko kayo ng another, kung anong pagkakapareho ni Liza at ni Chris Aquino. Taga mo na yung uh, ano ko, yung email ko palang Na alibad baran ako? Hindi ko nakikita yung alindog ko. Alright. Naalala niyo si Chris Aquino? Mga anti, mga Marcos supporter, kung narinig ninyo. Kayo ay mga nabudol ko mga palangga. ba diba, galit na galit tayo kay Chris Aquino nung narinig natin yung voice niya. Na sinasabi niya kay Nico Falsis na dati niyang business partner na Uh, kung tama yung pagkaalala ko, huwag kang uuwi, Niko. Huwag kang aapak ng Pilipinas or else ipapagurgur ka ng pamilya ko. ba? Diba? Million-million mga taong nawindang doon. Ang isang Chris Aquino pala ay kayang magpategi ng dati niyang partner. Business partner. Wala pong pinagkaiba kay Lisa Tanas dahil narinig ninyo ang audio, o video na inutusan niya ang asawa ni Teddy Boy Loxin Jr. na maniobrahin ng mga papeles, i-expedite, i-fabricate para kidnapin ang dalawang bata. Kung si Chris Aquino nung time na yon ay kayang magpagurgor kay Nico Falsis, kayang nagpategi. Si, Chris Aki eh, si Lisa Marcos ay kaya din, hindi kaya. Ginawa. Si Nico Falsis buhay pa eh. Okay? Hindi natuloy yung paggurgur sa kanya pero hindi na siya visible ngayon. I don't know. Hindi ko naman siya pinapalo. Yung dalawang bata doon, na hindi lang nasama yung nanay, ay pinadukot ni isa sa Pilipinas. So nagtandem ang kanilang kasamaan. At kung totoo, mga kababayan, na itong si Lisa ay para sa reconciliation, bakit niya ginagago ang mga Marcos sa Ilocos? Yung ibang mga Marcos, may mga nakakarating sa atin ng mga informasyon. Yung mga kamag-anak ni Ferdinand Marcos Sr. sa Ilocos ay ginigipit ni Lisa Tanas doon. Binababoy niya. Hindi ba naalala ninyo may nag, may nag uh, may naiulat natin dito na yung mga properties uh, ng uh, Marcos Senior nila Kuting na uh, kumbaga mga properties doon sa Ilocos na may mga part pa yung mga Marcos, yung mga kapatid ni Ferdinand Senior ay pinapirma ayon sa ating puting ahas ng quit claim ni Lisa Tanas at ni Marcos Jr. At ayon sa akin puting ahas, Maraming sukang-suka na kamag-anak ang Marcos Sr. Not sa Romualdez Romual not sa Romualde side, sa Edralin side. So paano mo sasabihin na itong inayupak na Lisa Tanas ay nagre-reconcile dito sa mga Aquino kung ang mga kamag-anak ni Marcos Jr. ni Kuting ay binababila behind your back, behind the scene. Di ba? So hindi yan reconciliation kadyotahan yan at kasinungalingan. Naalala niyo Okay? Si Chris Aquino, inaway-away natin yan kasi sukang-suka -suka tayo sa kanya nung nangampanya si lenny Robredo nung 2016 ay ginamit ang chopper. Ano ang reklamo natin doon? For personal use ni Chris Aquino. Kaya walang um, ampula. Akong kaamur-amur sa babaeng yan. Dahil yan ay ugat, punot, dulo. Okay, ng kahirapan ng Pilipino. Ginamit ang chopper. Ano ang sabi natin noon na mga Marcos supporter? Walang hiya ka, abusado ka. Pondo yan ng Pilipinas. Di ba? Anong ginawa ni Lisa Tanas ngayon? E, Di ba? Nag-private plane, papuntang UAE. Anong ginawa niya? Nag-acting na presidente, nag-working visit, na wala naman siyang mandato. Pero sumikreto siya, lumipad ng UAE, gamit ang private plane, gamit ang pera ninyo, nagkapilang yata doon, nagbiga-biga, kunyari, minit ang Pilipino, para sa what? Ano yung nireport sa inyo? May inulat ba si Lisa na naging productive ang pagpunta niya sa, sa UAE? Gamit ang funds ng, ng bayan? Gamit ang, uh, ang fuel ng bayan? Wala. Ang post niya, nonsense. Picture taking at displays, da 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 da. Wala kang makuwang substansya. Kasi wala naman talaga silang intensyon para maayos o matulungan ng mga OFW sa UAE. Ang intensyon niya doon, ayon sa puting ahas, ay mangutang ng pera para sa Maharlika Investment Fund. At ayon sa ating puting ahas, ay nagdeposito ng mga nakaw na pera ng bayan. Baka from UAE, di ba? May tumawid papuntang Europe. You know. So pareho ang kanilang pattern nitong Aquino at Araneta government. Ang mga jutang ginimis, pinahihirapan kayo. Ano ang nangyayari ngayon, mga kababayan? Recently, okay? Ayon sa, ayun, tignan natin to. Nabasa ko kanina, okay? Aha. I think nandito sa ating ano. Okay, tignan natin to. Recently, oh ito. Unemployment rate natin dyan sa Pilipinas. Ayon sa National, uh, sa Philippine Statistics Office. Okay? Tumaas ng 4.1% Okay? Ngayong Mayo. Okay? Ay, ngayong, uh, ngayong, ngayon, ngayong, July pala. Excuse me. Mga palangga, tumaas at uh, almost like uh, visa report 2 million Pilipino ang lalong nawala ng trabaho. Okay? 2 million Filipinos. Ang ibig sabihin, mga kababayan, imbis na mag-create mag ng trabaho ng trabaho, di ba? Para sa banga, para sa uh, I mean, dahil sa dahil sa bangag na ito, lalong nawawalan ng trabaho. So it's it's bullshit yung reconciliation reconciliation niya ng Aquino yan. Ah magreunite tunay na unity, wala pong unity. Habang sila ay nag-unite sa kasamaan, nag-unite sa pagnanakaw, eh bakit sinisira nila ang kayunitim nila na si Inday Sara? Bakit sinisira nila si Duterte? Bakit gustong ipadukot si Kiboloy? Si Pastor Kiboloy kahit walang search warrant noong June 10? at nilusog ng dalawang batalyon, eh yung mga taong ito ay tumulong kay Marcos Jr., lalo na si Pastor. So habang kunyari ay nagdadrama-drama si Lisa, ay nagre-reconcile, siya naman ay nagbibuild ng maraming kaaway. At sino ang kaaway niya? Kayo na mga Pilipino, kasi kayo ang nawalan ng trabaho, kayo ang nagutom, kayo ang biktima, ang mga anak ninyo sa pagdurukot ng mga bata ngayon. Mga kidnapping. Walang peace and order sa Pilipinas. Kung nakikita sana natin na maganda ang takbo ng Pilipinas, yumabong ang inyong mga pamumuhay, matutuwa tayo. Oh wow! Ang galing-galing ni Botod, ng Bigatla. Ang galing-galing ni Bartik, adikto sa alak, lahat, pulburon, kasama si Bimbim, -Bim. at saka si uh, Josh Josh. O oh, di ba? Ang gandang pakinggan. Ang ganda sana tingnan. Pero ito ay kasinungalingan na unity. Habang nakikipag-unite siya, sa mga mga kalaban ng bayan. Okay, na mga kawatan. Sinabi ko na si Executive Secretary Ochoa ni Noy Inaaway patalikod, sinasaksak patalikod, ginugurgor patalikod at ninanakaw ang kaba ng bayan. Ano ba ang progress ng pag-upo ni Kuting na dalawang taon na? Sige nga mga kababayan. Ano ang nakikita ninyong progress? Sabi ni Philippine na uh, Phil Shield may patong sa na sa 10 mil na 10 million kay Pastor. Oh anong palabas naman ito? Speaking of that. Yeah. Oh. thank you palangga. Ay, hindi, hindi yan palangga. Thank you Mar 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 Maria Gloria. O katulad na speaking of that, si Pastor. Ang pinapalabas nila fugitive. 'Di ba? Pag sinabi mong fugitive, 'di ba? Tumakas sa Tingnan natin ang definition para mas nagkaintindihan tayo. Tumakas sa bilangguan. Tumakas ba si pastor sa bilangguan? Hindi pa siya nahihir yung kanyang kaso. Okay, tignan natin ang fugitive. Okay. Ano ibig sabihin ng fugitive, mga palangga? A fugitive is a person who has fleeing from custody, law enforcement, or a dangerous situation. At dito na nga po nagtatapos ang ating video. Hanggang ngayon nga ay tila talamak na talamak pa rin ng mga katiwalian at kabalbalan na ginagawa ng administrasyon sa Malacanang. Ang taong bayan nga ay nagsisimula na ang mag-aklas upang patalsigin na ang mga ito nang sa gayon ay umayos na umano ang bansang Pilipinas. Para naman po sa ating mga viewers, ano ang opinion ninyo tungkol sa isyo na ito? Please comment down below.